Idol, congrats. Kailan po kayo makukulong? Yung passport nyo po, paiba-iba pala. Pinaimbestigahan na pala yon ni Teddy Locsin. Katapusan nyo na po ba? Yab ang. Yan. Nako, ito pa isa. Bugok din aray. Malintik kayo. Hindi nyo ako kakayanin. Yun lang ang tatandaan nyo. 3 days later. Arestado ang online personality na si Francis Leo Marcos sa kasong paglabag that his real name is Norman Mangusin. You failed! You know I'm gonna get You know I'm gonna get This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. Norman Mangusin and Francis Leo Marcos. I was once Norman Mangusin and I am Francis Leo Marcos. Ngayon, masasabi ko kung sino ho ako, nanay ko ho ang gumawa niyan. Kung ako'y Marcos, yun ay gusto ng aking ina. Ako po ay Marcos, ako po ay Marcos. Kung may problema po sa pagiging Marcos ko, dapat po nanay ko ang tanungin. Sapagkat hindi naman po ako ang gumawa ng pangalan ko, kundi po ibinigay po sa akin yan ng aking ina. Pokin ang ina mo! Ina mo! Hindi po tayo naging kriminal. My mom died, my father died. So what do I do? Wala na si mama, wala na si papa. Ano gagawin ko? Pati ho yung aking inay nauungkat pa. Ayoko na hong palabasin ang aking ina. Pero kung kinakailangan siya'y lumabas, lalabas ho siya. Ako ho'y napapagod na. Pokin ang ina mo! Ina mo! Sasabi ko kung sino ho ako, nanay ko ho ang gumawa niyan. Kung ako'y Marcos, yun ay gusto ng aking ina. Sasabi ko kung sino ho ako, nanay ko ho ang gumawa niyan. Kung nanay ko ho ang gumawa niyan. Di ba? Bigla kang susulpot na tarantado ka. Magyayabang ka. Oh. Siyempre, tatanungin, hinahanap natin. Sipin mo, dami mong naloloko sa social media, namimigay ka. Wala ka namang ipinakikitang pinamigay mo. Di ba? Nung sinabi nga natin, wala akong nakita ka kung pinamigay. Puro daldal eh. Namigay sa daldal. Oh. Hindi ka panipaniwala yan. Pagkatapos nagalit, di ba? Pinintasan ako. Mukha raw akong chicharon. O, di ba? Pagkatapos, sumunod doon, naglabas ng mga resibo. Hindi naman katunayan na resibo na migay ka eh.
Di ba? Yung resibo, purchase. Hindi mo nga alam kung totoo yun eh. Di ba meron pa, doon sa video na napanood ko, isa, meron sinasabi doon na yung sinasabing bigas na pinamimigay, inuutang. Meron siyang inuutangan, nababayaran na lang daw niya. Isipin mo yan. Marami kang pera, mangungutang. Oh, hindi mo alam eh. Wala tayong nakitang, ang tanging nakita natin bigas na pinakita nila sa video. Merong isang truck. Ni hindi mo nga alam kung bigas ang laman ng sako. Baka mamaya simento yun eh. O apog ang laman nun eh. Hindi ba? Ayan ang bigas oh. Ilang balik ka na ron? 3 na ho. Ba, naka-3 balik niya, kita nyo? Katunayan na ba yun na namigay siya? Oh. Tapos, may kukunan ng video. May nagbubuhat ng bigas, isa. Kunyari, pagod na pagod eh. Hindi mo alam kung saan tagpo yun eh. Ano naman pinakita kung saan dinala yung bigas? Binuhat lang sa balikat. Jesus Mariosep, mga kaibigan. Alam nyo, hanggat may mga taong ganyan, hindi ligtas ang lipunan natin eh. Kaya minandito eh, ang mga media. Diyan merong ginagampan ng papel ang mga media. Katulad niyan, sabi mo, kapatid mo si Bongbong, di ibig sabihin, anak ka ni Marcos. Kailan ka pinanganak? Lahat ng sinabi niyang panahon, kaduda-duda na, kaya mag-check ka na. Kaya yung ibang broadcaster, in-interview si Bongbong, di ba? Totoo ba ito? Kasi maging yung broadcaster na yun, di niya alam, Ilocano yun eh. Sasabihin ko na sa inyo kung sino. Si Deo Macalma, si Lakay. Mga kaibigan. Ibig ko sabihin, alam niya, walang ganong istorya na merong anak si Marcos na kamukha niya. At saka yung edad na sinasabi niyang pinanganak siya, imposible nang magkaanak si Marcos nun. Imposible na, mga kaibigan. Kaya merong lumalabas ngayon ng mga litrato, di ba, yung lumang larawan ng family picture ni Marcos. Naglagay ng isang tao sa gilid, isang mas maliit doon sa mga tunay na anak ni Marcos, tapos ipinatong yung mukha niya ron. Ginawa siyang katatawanan. Di ba, mga kaibigan? Hindi niya nakukuha yung message. Ano ba ito? Bakit ba ako kinu-question? Lumantad ka eh. At nanloloko ka. Dahil nung marami nang nakapanood sa kanya, napanood na siya ng mga taong nawalang hiya niya. Kaya naglabasan na rin ang maraming video. Kumalat na ang chismis, ang balita. Laban sa kanya. Ganun na mangyayari sa'yo. Kaya kung may utak yan, kagabi napanood niyo yung video. Siyempre mo, masasabi niyo ba yun ng isang responsableng tao? Kaya may duda yan eh, may katok na yan eh. Siguro sa dami ng naloko niyan, pinagtataguan yan, nagkaroon na ng toyo. Di ba? Napaniwala na, isip mo, ang hirap gawin nun ha. Mapaniwala mo yung sarili mo, anak ka ni Marcos. At saka, tapos sa amin kayo magagalit, mga gago. Dapat magpasalamat kayo sa amin. Sapagkat kung hindi dahil sa amin, hindi mabibisto yan. Marami pang maloloko yan. Ito naman mga gago, ang paniwala pa rin, gago pa rin. Kahit pa saan galing yan, basta tumulong, tulong pa rin yun. Bahala ka sa buhay mo, di ba? Pero, hindi kami dapat sisihin. Kami ang dapat niyong pasalamatan. Sapagkat, dahil sa ginagawa namin ganyan, pag-scrutinize sa mga tao na yan, mga ganyang klase ng karakter sa lipunan natin,
maraming nasasalbang tao na posibleng maging biktima niyan. At yung mga taong nalinlang niyan, pinerwisyo niyan, ngayon pwede nilang makamit ang katarungan sa ginawang katarantaduhan sa kanila niyan. Kaya nga yung biktima rin ni Eling Cuyucot Soriano, hanggang ngayon walang katarungan yun Kaya tayo nagsasalita. Di ba? Yung ni-rape niya, walang katarungan yun Hanggang ngayon, sapagkat yung kaso, labang kay Eling Cuyucot Soriano, tinakbuhan niya Mga kaibigan, tinakasan niya ang batas Hindi na siya sumipot sa arraignment, lumitaw, 3 taon bago yung arraignment, tumakbo na pala siya, nagtago na sa Brazil. Ba't sa Brazil? Ba't hindi pa uwiin? Yan din yung mga tanga, di ba? Di ba nung itong si Mangusin naglalabasan na yung kaso, ba't niya kung may kaso yan, ba't di inuhuli? Ngayon, inuhuli. Ano ngayon? Sabi naman, hindi, bakit huliin? Tumutulong. Gago. Ibig sabihin lahat ng tao pwedeng manloko. Gagawa ng panloloko, tapos palalabasin niya, tumutulong siya. At pag tumulong na siya, hindi na siya pwedeng hulihin. Kahit may kaso. Mga gago. Dapat sa inyo, inuuntog ang ulo sa pader You know I'm gonna get